Hello guys! Magutay na kinasan Maraguzo. Maraguzo ansura. Libre Maraguzo sa garden. So syempre, ganon pa rin, hindi ako kakain ng Maraguzo. Ang aking darling, ang makaon Maraguzo. Diba? San bata pa nakanak talaga Maraguzo. Pero talagod tila. San nagluto akong mama san Maraguzo nga kapait. Waray na kumutro. Hasta yan na, waray na kumaon Maraguzo. Kapait, ura-ura. Di ko kaya, diri kaya sa nakundilaan pait san nano nga pagkaon. Mapa herbal, utan, diri ko kaya. Dire kaya sa nakundila ang mga magpait. Syempre, hindi ako mapait na tao. Hindi ako bitter. Hindi ako bitter. Hindi ako butter. So, suswa, gigisahon ko ini. Ang iba, nailngan ko ng mga content creator. Wow. Kuan, irainigin. Kukanan lang tatanggalan buto tapos sinugasan. Ira na mumukbangon. Pait daw ada. Nagtry aklat sinisad to pagluto nga ginbabad ko sa suka. Pero mapait lagi hapon. Yakan kasi sa akon, babad ko sa suka. May na naman yan nalagyakan lais sa asin. Tubig na may asin. Ibabad tapos kuan ba gumul-gumul. Kay para ko ng pait mawara. Ambot la waray pa man ako makatry sana. Ano ba dida no ampalaya lover. Akon ati pati akon mama yun na-count sira Maraguzo. Betneran Maraguzo, bubutang panganinera dani sa paksiw. Shout out sa akon mother, sa akon ate, si Jenny Omela Mahenay, at si Jessica Miel Omela. Gisaon ko lang siya, di ko siya butangan san, bunay. Siyempre parang tatong tiil. Kay, sanay saan nagpaparang atang tiil. Sopo sa akong tatay. Sopak sa akong tatay. Jaime. Sa akong apoy nga, mahilig magparang at san tiil. Komportable maging paparang at akong tiil. Komportable di nga ni nakaparangat akong tail ba bang kakure. Pero sa pagkaon, syempre dire na. Basta may dala matungtungan, okay na ito. Sa dire ikuan. Kadto nga burod himpipirit ako sa akong asawa kumaon Maraguzo, pero diri ko talaga kaya. Nagsisiring na laksa na kapait. So yan nagluluto na lak Maraguzo, iyala.
nagkukuan man lak sabaw kay diri man gud mapait ang sabaw, di ba? Kay ang brightness medyo nagserom. Alam nyo guys, di rin ako nakaka-upload videos. Kay sumpong nalatang kahobya. Kakuan ba? Wala, ginigdala ako. Kabugat sa lawas. Nagkinuha na kasi sila sa kuntian. Dirak maaram kung sa akon pag in-inject sa family planning. Sa may puson ba? Ubusan pusod. Nagsisinakit. Pag nababantad, pag indudunan, masakit. Dirak maaram kung kuan. Anong tawag siton? Kung sa pag-inject ko sa family planning, kay nag-start siya daw. Nag-start siya sa October kay kapinsar ko burudak kay may naig sa sulod. Tapos pagkuan diri ngayan, nagpahilot ak diri ngayan. Nagpiti ak liwat diri liwat. Madto dito nagtikang sa nagpasumpong-sumpong na siya. Pasumpong-sumpong, mawara mabalik, mawara mabalik. So direct tigo kun sa pag-inject ko ba ini. So kay ana ko kasi pag-inject bali magduwa ka tuig na. Magduduwa ka tuig na tikang sa pag-inject ko. Kay ang sa promero kasi yan nalak sinakaranas kay yan sa promero kasi sa akong suhag pills manak adto. Yan alak nakaranas sini. Daklat maaram kun kuan. Kay sa nanganak ak akong tiyang kasi gin paparabantad bagok nanak gin paparakwasan midwife. Paparasiring ba. Kay para ko nang dugo magagawas. Madto. Bangin sa pag-inject ko la ini ada. Pag kinonaklat magbalyo san pills kay bayan masundan limtanon ak magparainom tas direklat maaramag inom san tama nga pills. Di ba may ano iton siya. Dirak maaram. So ayan na po, tapos na, bye bye. Magluto na ako.